Hello mga Beshi Waps! Mag-unbox tayo today ng ating box from Hong Kong. And ang laman niya is mga Skechers shoes. So, try natin na tignan ang lahat ng mga laman niya. So, dahil Skechers ang ating team or ang ating bubuksan team, ang ating bubuksan ngayon, naka Skechers shirt tayo. Ayan. Skechers collaboration with Hello Kitty. So, let's go! Yay! Yay! So, ayun na nga guys. I-unbox na natin ang ating box from Hong Kong. Siyempre, kasama na naman natin ang ating Hello Kitty scissor. Ayan. Ang hirap niyang buksan. Sealed na sealed kasi. Hirap. Tingnan mo naman. Sealed na sealed kasi. Siyempre, they are making sure na ang ating mga boxes ay safe na darating sa atin. So, ayan guys, naputol kasi nalobat yung isa kong phone. So, ang laman niya is, syempre, first is yung mga box ng ating shoes. Ayan. Sinulit kasi nung ating supplier ng yung space. Ayan. And, ito later na. Siyempre, ang ating shoes. Ayan, ito. Box. Ang laman is ganito. Ayan. Ang cute ng color pink. Skechers collaboration with Hello Kitty. Ayan, color pink. Ayan. Nag-alcohol po ako guys Color pink and another color pink. So later, ipapakita ko sa inyo yung mga videos na magkakasama sila. Color pink. So 2 color pink. And then 3 color pink. Then ayan. So itong mga to is order na sa akin from October. So, nakakailan na tayo? 1, 2, 3. 3 na color pink na. Nakakatatlong color pink na tayo. And then, this one is Skechers din siya, pero iba yung design. Ayan. Ayan. Next is eto, color red na Skechers. Ayan. Size 9. And another one is color black. Ayan. Color black na Skechers. Ipapakita ko sa inyo yung videos ng itsura niya.
pa ng mas malapit para mas maayos. And itong mga shoes na to is order na sa akin ng aking mga buyers. And if you wanted to order, just order from my page na Miss Hello Kitty Shop. And ito ay ayan, order din to sa akin. Pero hindi na siya Skechers. Parang, ano lang siya, shoes from Hong Kong. I don't know kung anong tatak. Kung nakalagay dito is Warrior, pero Hello Kitty siya. Ayan. Hello Kitty. Ganyan talaga siya, color pink and blue. Ayan. Ayun guys, pasensya na kasi sobrang labo ng video natin because yung aming isang phone is, ayun na nga, may problema pala siya sa camera. Hindi ko na siya pwedeng ulitin kasi nailabas ko na siya sa box. So, eto na lang yung video ng mga shoes na nasa loob ng box natin. So, let's go!